malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay naukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, at maging sa kanila pong mga beloved children. Amen? To the whole beloved Almeida family at sa ating pong beloved Mama Dear na ating pong laging inaalala ang kanilang pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin mga minamahal. Amen. Sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord. Sa ating pong beloved preacher, beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating pong mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating mong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, at maging sa kanilang beloved daughter, ating pong beloved Ate Vice Dear, praise the Lord. At sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At ngayon po ay araw po ng Miyerkules, ating pong midweek service, at tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po mga minamahal, amen, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pribileyo, pagkakataon ng ating dakilang Diyos, amen, na ating po siyang papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan, amen. Tayo po pinipon ng ating dakilang Diyos sa lugar na ito upang atin siyang pasalamatan mga minamahal, amen. Pasalamatan dahil sa kanyang mga kamanghamanghang gawa na ginawa sa ating mga buhay, ang kabutihan ng ating dakilang Diyos na hindi natin kayang bayaran. Amen. Tayo pinagaling sa ating mga karamdaman, nilutas ating mga problema, binuo ating mga wasak na tahanan. Amen. Yung ating pong mga pasan-pasan, mga minamahal, inalis ng ating dakilang Diyos at higit sa lahat, tayo po ay ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At bilang pasasalamat, sinasabi po mga minamahal, amen, na huwag po tayong a-absent, mga minamahal, amen, na tayo po'y dadalo Miyerkules, Biyernes at Linggo upang atin siyang patuloy na mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Ating pupurihin ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ng ating buong puso, ng ating buong lakas, mga minamahal, amen. Sa pagpupuri, meron pong kapangyarihan, mga minamahal, amen. Marami sa atin, mga minamahal, binabaliwala ang pagpupuri. Subalit ang pagpupuri, ito po ay kinalulugdan ng ating dakilang Diyos. Kaya nga po doon sa langit, laging nagpupuri, hindi tumitigil, walang humpay sa pagpupuri ang mga anak ng Diyos sa langit, mga minamahal. Kahit dito pa lamang sa lupa, tayo na po ay tinuturuan kung paano magpuri ng ating dakilang Diyos. Sapagkat kung hindi tayo marunong magpuri, hindi po tayo tatanggapin sa langit, mga minamahal. Amen. At gaya ng sinabi ng inyong abang lingkod, mga minamahal, ang pagpupuri ay may kapangyarihan. Amen. Sa isang puno, mga minamahal, amen, ang puno, kapag nagpupuri ang puno, mga minamahal, sumasayaw, amen, at sa kanyang pagpupuri, nahuhulog yung mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, amen, katulad ng puno, kung tayo ay magpupuri sa ating dakilang Diyos, amen, na lumikha ng langit at lupa, mga minamahal, yung ating mga problema, yung ating lahat na mga karamdaman, yung ating mga pinagdaraan ng mga pagsubok, mga minamahal, amen, yan po ay malalaglag katulad ng tuyong dahon at tuyong sanga, mga minamahal. Amen. Kaya't wag po tayong mga minamahal, amen, wag po tayong manatili lamang sa ating kinatatayuan. Ang nais ng dakilang Diyos na klase ng pagpupuri, uri ng pagpupuri, yung talagang magkaingay nga po, sabi nga po, mga minamahal, yung talagang pumapalakpak, yung sumisigaw sa kagalakan, mga minamahal, amen? Yung sumasayaw, umiindag, tumatalon. Ito yung hinahanap ng mahal na Panginoon na klase ng pagpupuri sa atin, mga minamahal, amen? Kaya tayo po, mga minamahal, amen? Bago po tayo magpuri, tayo po'y tumayo at tayo po'y magtaas ng mga kamay, ipikit ang mga mata, at tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dahil mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly beloved and honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida. Kami pong lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi, mahal na Panginoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa mga oras di po namin nababantayan mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, mahal na Panginoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn, sa mga beloved song leaders, sa mga beloved assist, sa mga minamahal naming kapatid na mabibigyan ng pagkakataong ihayag ang iyong kapangyarihan sa kanilang mga buhay. Umalapay noon, hallelujah. Gamitin mo po sila daluyan ng masaganang pagpapala, pagpalain po mga mag-a-assist, samahan po yung mga kukuha umalapin noon na magpapatotoo at sa mapapuring awitin, iaali po ng mga pinagpalang mga awit sa araw na ito. Kabagan mo pang bawat isang malapin noon, patuloy mo kaming samahan, kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos yung matamis at banal na presensya, puspusin mo kami ng iyong Santong Espiritu at sa aming pagbibigay na may kasamang bahagi handog, buksan mo po pang unawa, kaisipan ng mga nag-aalinlangan, na patuloy mo kaming turuan, makasunod sa iyong banal na kalooban, sa pagbibigay ng may kasapong bahagi tandog, ng may katapatan at higit sa lahat, sa ebanghelyo ng kaligtasan na dadalhin namin pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal mga kapatid na malalakbay patungo po sa banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, mag-isa labat man ang bansa, pag-ingatan mo po sila, i-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan, parating mo po na maluwalhati sa iyong banal na gawain. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Willie Estrada Almeida, sa makapangyarihang pangalan ni Jesus, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, para po sa ating pong mga congregational singing. Praise the Lord. Hey, praise the Lord. God bless po sa ating mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved Alvin. Praise the Lord. Sa may namahal, bago tayo maminol magawitan mga masayang awitin sa ating pinakamahal na Jesus, tayo po muna yung mawitin sa malumanay na awitin sa ating pinakamahal na Jesus. Praise God. Hallelujah. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo, pagpapalagi ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, kung sa ngalan mo kami magsama-sama, kumikilos ka sa aming pagsamba, at sa aming pagdalo, pagpapalagi ang mga buhay namin. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamahalin, biyaya niya ay hindi nagwawakas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang kada
dakila sa lahat. Pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya na ay hindi nagwawakas, at doon laging bago sa bawat tumakas. Ang katapatan mo, O Diyos, dakila sa lahat. Dakila sa lahat. Dakila sa lahat. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. While we shall praise thee, yes, will I bless thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I'll live for those heathens day after day. I live for those heathens who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those heathens day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than love. Leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Leave my hands up unto thy name. I live for those heathens day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness
is better than life. While we shall praise thee, thus will I bless thee. The loving kindness is better than life. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, thus will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. Oh Jesus, the joy of living is everything to me. I will do as he commands me, and will silent. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. Jesus, the joy of living, he's everything to me. I will do as he commands me, and the world silent. He is the joy of living, he's everything to me. Lord, hallelujah. Jesus, the joy of living, is everything to me. Oh Jesus, the joy of living, is everything to me. I will do as he commands me, and the world is silent. He is the joy of living, he's everything to me. Jesus, the joy of living, is everything to me. I'll just keep resting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgive me some good storm louder than the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful rest, such a faithful rest. I can count on Him to the very end. The storm louder and the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting God. He would never fail. I'll just keep resting God as I walk alone. I'll just keep trusting God. Forgive me some good storm louder and the sun over the heavenly realm. I'll just keep trusting God. He will never fail. And it's a faithful rest, such a faithful rest. I can count on Him to the very end. Lord, the storm louder against the sky, for the heavenly realm. I'll just keep trusting God. He will never fail. I'll just keep trusting God as I walk alone. I'll just keep trusting God. Forgive me some the storm louder against the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting. He would never fail. And it's a faithful rest, such a faithful rest.
hiking Calvary to the very end. The storm louder against us over the heavenly bed. I'll just keep thirsting by you would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus save and gives me, as the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Who walk in
Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone, walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost in sin, I had a peace within to save my wayward soul, and Lord but Jesus came to me. In my grace I'm free. It's different. So different. Once I was lost and sin, I had peace within to save my weary soul, and Lord but Jesus came to me. In my grace I'm now it's different. So different now. It's different now. Sensi paso. It's different now. By His blood of hope, said and entered me. But Jesus rescued me. Now it's different. So different now. I went to the church once to hear me sing and pray. The preacher firmly preached the gospel truth. He said you must repent. The down the hills I went. Now different. So different now. It's different now. Send His save my soul. It's different now. By His blood and home, Satan entered me. But Jesus rescued. Now it's different. So different now. Once I was lost and sin, I have the peace within to save my weary soul, and all that highs, Lord, help me. But Jesus came to me. In by His grace I'm free. Now it's different. So different now. It's different now.
since He saved my soul. It's different now. By His blood upon Satan entered me, oh, but Jesus rescued me. Oh, now it's different. Oh, so different now. You lay your hand by the Lord on the ring. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fallen, raise out the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fallen, raise up the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea, form the cloud, could give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your gracious hand on me. You lay your hand by the Lord on the rain. Lay your wonderful hands on the prairie. Lord, you good for the fallen, raise out the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea, form the cloud to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your breath on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea formed the clouds to give us a life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages past, and now He answers me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Oh, Jesus, minus Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, minus Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. Holy, holy is your name, mighty God indeed. Your good nations from ages past, and now we have chosen me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus,
the promise you got to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Oh, glorious this will be, yes, Lord, hallelujah. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to His people. Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want you, and I don't worthy. Just a little spot, heaven close to you. Oh, gracious Lord, you've been that all that's divine. Oh, there must be a spirit, good and I. But if you can, Lord, is what I have you. Save a little spot in heaven close to you. A little somebody natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. At kami niligtas, is Lord, hallelujah, tayo'y dinubos sa pamamagitan ng kanyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailan pa man. Diyos, salamat po sa kabutihan mo. Tanging ikaw lamang ang mapupurihan ko. Ay niligtas at ay dinubos sa pamamagitan ng kanyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoon Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa atin
upang makasama ang Diyos ilan pa man. He'll lifted me up from the miry clay. He planted my feet under the sun, and it's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down to let me out. He lifted me up from the miry clay. He planted my feet under the sun, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, lifted me up, He lifted me up from the miry clay. He planted my feet under the sun, and it's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, lifted me up. Oh, search me all down and know my heart. Try me and know my goal, and see if there is some weekend reason who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the everlasting. Oh, search me, oh God, and know my heart. Try me and know my door, and see if there is some wicked ways in me who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way, oh Lord, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong banal, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalangagan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong marilang, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalangagan. Ikaw ang Diyos na pumapatuhan sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay sa Espiritu Santo. May bagong buhay, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan sa Espiritu Santo. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin.
may pagpapala sa Panginoon, may pagpapala at kapayapaan, may pagpapala sa Espiritu Banal, may pagpapala. Purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Ay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Ay siyang tunay. O purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Kay siyang tanas, hallelujah. Halina't sama-sama tayo'y umawi at magpuri sa habang buhay. Kay siyang tunay. O purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. O kay sarap talaga puri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso't ko'y puno ng sila. Sa'yo iaawi, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamagpag sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamagpag sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. O kay sarap talaga magpuri sa iyo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nadarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, iyan ang puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako iaawit, papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamantay sa pag-ibig mo, ikaw lang buhay ko. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-ibig at di ay lagi na ipamamana sa iyo. Yes, Lord, we thank God, hallelujah. Bakit sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan? Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo.
ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya nang papuwi sa'yo. Ngayon ang naghanap na sa alis, Lord, hallelujah. Pangamba'y dumadalo sa puso, lito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may nangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Is Lord, Lord God, hallelujah. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Handa ko sa puso'y kanya papuwi sa'yo. Magagawa natin ang lahat. Halang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa na mag-isa. At kung tayo sama-sama, hiwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala kang magagawa natin ang lahat ng bagay. Alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na wala hanggan. At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdarapang sa buong karawang? At di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan, nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos nagdaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa kamay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa puso, nagdaramak sa buong katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Mula nang tanggapin ko si Jesucristo, may kagalakan sa aking puso. We come to glorify His name, heaven to glorify His name. We come to glorify the name of, we come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God in Thee. We come to praise, we come to praise Him. We come to praise our coming King. Oh glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings.
Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ the Lord. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our God. We come to praise Him, come to praise. Come to praise our God. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ, the King of Kings. Oh glory, hallelujah, is the coming King, our Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all enough for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Amen, hallelujah, praise the Lord. It's not my mind, nor my power, that my spirit send the Lord. It's not my mind, nor my power,
by my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. It's not my mind, nor my power. By my spirit, said the Lord. It's not my mind, nor my power. By my spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. By my spirit, said the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, that's life of Lord. Serving, following Him, hallelujah. Living out life, that's no life at all. He knows He's Jesus, King, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus with Him. He makes my heart behind see. Walking, save His way, happening in more. Living for Jesus, my King. By the faith, wait for the victory. By the faith, wait today. And it will give us still rejoicing. That's the problem on life way. Let it down move on, the faith move on, the song ring out, the joy begin. For without you now, you're sure to win. For the faith way today. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the good Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Praise the good Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Jesus, my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. That's the cause of Father. Giving me life, giving me life, giving me life. That's the cause of Father. Giving me life. Jesus, giving me life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over the old bumping every sand, bumping every sand, bumping every sand. That's all over the old bumping every sand. Jesus, bumping every sand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. Pumping every sound, pumping every sound, pumping every sound. It's all over me. Oh, pumping every sound. Jesus, pumping every sound. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. He is the King. Oh, He is the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He's the King. The King. Oh, He's the Lord. Oh, Lord. His name is Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Oh, He's the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Who bless His holy name. Who bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malaglag. Sabi ng Praise the Lord! Yan, praise God. Sa oras namin na mahal, dito na tayo sa mga minamahal. Ang pagpupuri ng mga masayang awitin sa ating pinakamamalapang Zeus. At sa oras namin, tawi tuloy-tuloy sa inyo gawain. Praise God. At ito idadako na sa ating minamahal, sa ating mga malmari na awitin. Ito idadalhin po nating beloved mga kapatid, ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes in Praise God. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating pong beloved elder, beloved brother Jan Aquino, sa pangunguna po sa atin po sa mga joyful songs. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa mga solemn songs, tayo pumuli ay sama-samang manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating hingin, mga minamahal, ang patnubay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, kami po umalapin noon ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kaabagan mo po kami at patawarin, hugas na linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po malapit noon ang bawat papuring awitin na aming iaalay sa iyo, maging ang iyong abang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala malapit noon. Hallelujah. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Puspusin mo kami umalapit noon, yung Santong Espiritu. At sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming sama mang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. You deserve the glory and your glory. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you deserve the glory and your glory. As we lift our hands to worship, as we magnify your name, you are great.
no one is like you. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y tataas magpakailanman. Sa iyo ang luwalhati at karangalan, ang pangalan mo'y itaas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y mamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y aalay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin bang di walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo. Si Jesus ang aking musika na nagbibigay sigla sa bawat titig at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bagong awitin na si Kristo'y buhay sa akin. Ako'y umaawit noon, ngunit hindi para sa'yo, Panginoon. Pagkat di ko alam kung anong kahulugan, sa akin bang din walang kabuluhan. Ngayon ang musikang hatid na nagmumula sa puso ko, itong awit. Papuri ko'y sa'yo, pagkat tinubos ako, kaya't ang awit ko'y sa'yo.
sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa aking nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Si Jesus ang aking musika, na nagbibigay sigla sa bawat titik at nota. Si Jesus ang aking musika, sa akin nagsasaan ng bawat awitin, na si Kristo'y buhay sa akin. Almighty God, the great I am, immovable one, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only time I ever saw him run was when he ran to me. He took me in his arms, held my hand to his chest, said, "My son's come home again." Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" That day I left home, I knew I'd broken his heart, and I wondered if things could ever be the same. Then one night, I remember his love for me, and so down that dusty road ahead I could see it was the only time, was the only time saw him run, was when he ran to me. He took me in his arms, held my hand to his chest,
Since my son's come home again, lifted my face, wipe the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? What when he went to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? He called me back, survived, regret to that day I left home, I knew I'd broken his heart, and I wondered then if this could ever be the same. Then one night, I remember his love for me. And so down that dusty road ahead I could see it was the only time. It was the only time I ever saw him run. But when he went to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son's come home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, do you know I still love you? Was when he went to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, my son comes home again, lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, son, you know I still love you. Habang hindi karapat-dapat, pagkukulan ng ama at wagas mo pagsitas. Habang wala kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Niyakap mo ako sa aking harungan, inibig mo ako nang di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran, ng kahit minsan di na mahina ang kabanalan, halwalhatian. Salamat sa sukdulan, biyaya mo, o Diyos.
pag-ukulan ng kaba at wagas mo pagsinta. Habang walang kakayanan, masuklian ka na mabuti sa lahat mo ginawa. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako ng di kayang tumbasan. Katarungan at katwiran na kahit minsa'y di na mahiran ang kabanalan, kawalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako ng di kayang tumbasan. Niyakap mo ako sa aking karumihan. Inibig mo ako ng di kayang tumbasan. O Diyos ng katarungan at katwiran na kahit minsa'y di nabahiran ang kabanalan, kawalhatian. Salamat sa sukulang biyaya mo, O Diyos ng pag-ibig na mas malawak pa kaysa aking mga pagkakasala. Higit pa sa buhay ko, salamat sa sukulang biyaya mo. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginhawa at naisikap kampi, hahanapin ko kahit saang sulong. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat sa dugo niyang dumanan para sa aking kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ibabigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nagdaraho.
sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat, sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayan ay di sapat, sa dugo niyang dumanan para sa ating kaligtasan. Ang buhay ko may kaguluhan, ang landas walang patutunguhan. Kaibigan, ano kaya ang kahantungan? Ngunit salamat, ako'y natagpuan, binigyan niya ng kapayapaan. Laging kay Jesus ay mayroong tagumpay. Siyang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang daan, siya ang tanging Panginoon magpakailan pa man. At ngayon sa aking buhay, sa tuwing na siya ay nagbabantay, ang pag-ibig niya'y tunay na walang kapantay. Hindi na ako magagama, si Jesus laging kasama, siya ay akin at ako'y sa Kanya. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si
Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang siya ang tanging Panginoon magpakailan pa man. Siya ang aking patnubay, siya ang aking gabay, siya sa akin nagbigay buhay. Si Jesus ang katotohanan, si Jesus ang siya ang tanging Panginoon magpakailan pa man. Si Jesus kung umibig ay tunay, ito'y dakila at tapat habang buhay. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Si Jesus kung magpatawad ay lubusan, lilinisin ang kasalanan, kalilimutan. Kung gaano man kalayo ang kanluran sa silangan, ganyan kadakila ang kanyang kapatawaran. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan, ang nagudiyog sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay para sa Kanya, di na sa sarili, kung hindi para kay Jesus. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan,
ang nagudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, di na sa sarili. Kung hindi para kay Jesus. At si Jesus, kung umibig, ay tunay. Ito'y dakila at tapat habang buhay. Laging sariwa, lumalalim, di magmamaling, di magwawakas, iyan ang pag-ibig ni Jesus na sadyang wagas. Pag-ibig niya'y sadyang makapangyarihan. Ang nagudyok sa akin upang siya'y paglingkuran. Namatay siya upang tayo ay mabuhay. Para sa Kanya, yan ang sa sarili. Kung hindi para kay Jesus. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay mawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat harap, ika'y tapat, lagi kong magmahal. Ang iyong kaawaan ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos ang Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri,
sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay mamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y pangmahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, tindig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba ay nangihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig.
Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig mo ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, piting ng puso ko'y iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit ka at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pindig ng puso ko iyong marinig. Anak, labis kitang iniibig. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pindig ng puso ko iyong maririnig. Anak, labis kitang iniibig. Anak, labis kitang iniibig. I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered gladness is a happiness without a loss. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, I discovered the way of gladness. I discovered the way of joy. I discovered relief from Sunday. It's a happiness without a loss. I discovered the path of blessing. I discovered the living word. It's the greatest of all discoveries. When I found Jesus my Lord, an angel of the Lord came down to earth one day, and he sat there in my room. As I began to play, a smile formed on his face, as a tear grew in his eyes, and I asked him what was wrong. The angel did reply, oh, there's a choir up in heaven, singing, counting out their song, and they're singing to the Master, ran a long way all day long. And it never feels to warm my heart, no matter where I go, knowing God love counting music, 'cause the angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, you'll see me in that choir, around the Father's throne, a smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks to the Lord. It's that sweet by and by. For there's a choir up in heaven, singing counting gospel songs, and they're singing to the Master, ran a long way all day long. And it never feels to warm my heart, no matter where I go, knowing God love God will music, 'cause the angel told me so. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Oh, what peace, oh, what joy, oh, what
irreplaceable comfort I enjoy. When God's children get together and sing praises to the King, the feeling I just couldn't trade for anything. It feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. Feels so good just being here again. It feels so good feeling what I feel again. There's just nothing I like better when God's children get together. It feels so good just being here again. La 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 la. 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 Sa iba't ibang panahon kami ay tinipon ng dakilang kamay na sa krus ay napako at sa kanya rin naman tinagdang panahon kami ay tinipon naging isang lupon at narito ngayon sa inyong harapan ang isang takot ng kanyang himalan. Kami na dati talagang masama, binago niyan, pinagpalaan. Kami isang takot ng kanyang himalan. Mga magkasalanan, tinupos niya ng Ama, ngunit hindi upang sarilinin ang biyaya, kundi upang aming ihayag sa manlang. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with you. Where there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was a burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell, but Jesus came to me, and He has saved me. Now I am free from the burning hell. In one of these days,
Oh, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But when one day I met you, Lord, and now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, made a great change. Once my life is easy, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. Then one day I met you, Lord, now I'm happy and free. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. It's been a great change, a great change. It's been a great big wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me, been a great change. Jesus made me a believer, I'll be your praise His name. Since He talked about His love for me, I'll never be the same. He changed my life completely and made it over anew. And if you only let Him, He'll make a believer out of you. Have you learned much about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, with the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and say, have you learned about Jesus? He's the man from Galilee. How He made the lame to walk, with the blinded eyes to see. And I really believe it. I didn't know how it could be. Jesus gonna hold my life one day and make a believer and say, oh, do you know who Jesus is? A man from Galilee. He made the lame to walk again and the blinded eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, try Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, that root the way, that fullness dwells in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. Well, cry Jesus, my Lord and my God. Oh, do you know who Jesus is? The man from Galilee. Made the lame walk again and the blind eyes to see. Some say He was a good man who walked the earthly shore. Well, cry Jesus, my Lord and my God. He's the Alpha and Omega, the beginning and the end. He's the great I am, that truth the way, God's fullness lives in Him. Oh, wonderful Counselor, the Prince of Peace is He. We'll cry Jesus, my Lord and my God. Let's talk about Jesus, the King of Kings, the Lord of Lords supreme, throughout eternity. The great I am, the way.
Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Diyan po natapos po ang makalangit na awitin, mga minamahal na inalay po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon mula joyful at solemn song upang ipaabot natin sa Kanyang ating pagmamahal, pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pasasalamat, magpakailan-kailan pa man. At narito po mga minamahal na sa pangalawang yugto po tayo ng ating banal na gawain sa buhay na patutuo na ginawa ng Diyos sa ating buhay, mga minamahal. Bago po tayo patuloy, mga minamahal, malaya pa akong bumabati una sa lahat. Sa ating dakilang Diyos na buhay, ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagsamba, pasasalamat, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. At ganoon din po sa kanilang mga anak, mga manugang nga po, magandang hapon po ating mga beloved pastoral workers. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vine. At ganoon din po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. At ganoon din po sa mga bisita, kung mayroon po sa mga baguhan, mga minamahal. Yung po nasib nung nakaraang church anniversary po natin, mga minamahal na pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ganon din po sa ating mga webcast viewers po through Facebook live streaming, sa YouTube po, mga minamahal na followers po natin. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, mga minamahal, pilak at ginto, wala ko. Ang tangi natin may bibigay ang pag-ibig ng mahal na Panginoon, na si Isos na taga Nazaret, mga minamahal. Sa ating mga viewers, mga minamahal, tatanggapin niyo po ang pangako na mahal na Panginoon, katulad ng na-experience po ng ating mga, sa aming lahat po, mga minamahal, at mamaya po magpapatutuo po, mga minamahal, yung dakilang pangako na mahal na Panginoon na siya po ang napapagaling ng lahat ng karamdaman. Pilak at ginto, wala ako. Ngunit ang kagalingan ng karamdaman, mga minabibigay ng mahal na Panginoon sa inyo, mga karamdaman na wala na pong kagalingan, mga minamahal. Gusto niyo magbago ng buhay, mga minamahal. Nais niyo ng kapayapaan, mga minamahal. Kaligtasan, tumawag ka sa akin at magpapakita ko ng mga dakilang bagay na hindi mo malalaman, mga minamahal. Yan po, pangako na mahal na Panginoon, matatanggap niyo po yan sapagkat ang Diyos natin noon, ngayon, pakailan pa man, hindi siya nagbabago. Siya ang Diyos na nangako, mga minamahal. Nagpapagaling ng lahat ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Siya magbabago ng ating buhay. Sa Kanya nagmumula ang tunay na kapayapaan. Ang Diyos natin ay pag-ibig at kapayapaan. Tatanggap po natin lahat nito kung ikaw po, mga minamahal, na nadidispres ka, mga minamahal. Aaliwin ka ng mahal na Panginoon sapagkat may siyam na bunga ang banal na Espiritu Santo. Mga minamahal, yung hinahanap ng yung kagalakan, yung kapayapaan. Bunga po ng siyam na bunga ng Espiritu Santo yan. Mga minamahal. Kaya sa ating mga webcast viewers po, mga minamahal, sa pakikinig ng salita ng mahal na Panginoon, sa pakikinig at pakikinig ng patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, makukuha po natin ang pananampalataya. Yung pananampalataya yung yan, mga minamahal. Ang siya magpapagaling ng inyong mga karamdaman. Ang siya magbabago ng iyong buhay. Siya magbibigay ng kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Tatanggap nyo ang siyang nabunga ng Banal Espiritu Santo. Tumawag ka sa akin at magpapakita ako ng mga dakilang bagay. Hindi mo nalalaman ko na sa panganib ka. Tumawag ka sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos ay buhay. Ang lahat na yan, pangako niya, ang langit at ang lupa ay lilipas na dapat ni isang kudlis sa kanyang salita ay mananatili, magpakailan-kailan pa man. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya narito po, mga minamahal, ang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon na magpapahayag ng dakilang kabutihan, pag-ibig ng mahal na Panginoon na kanyang pinangako sa atin na mananampalataya sa gawain ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pangunguna ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, sa kanyang mga anak, mga maluguang apo, sa lahat ng minamahal ng angasiwa, papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal. Kaya po maganda po ang ating beloved kapatid, nung una po magpapatutuo, mga minamahal.
ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Cyril Asumin po, mga minamahal. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved brother Romel Moranti. At ang panguli po, ating beloved sister Jonalyn Milan, mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mario Fernandez. Sundan po siya ng ating beloved sister Cyril Asumin. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpuri, paglalati, pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen, praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal inagalang Pastor Uli de Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved pastoral workers, beloved elders, pangasiwa po ng ating beloved Ording Preacher Kuya Bubinir, at sa kanila pong beloved daughter, at sa inyo po lahat ng minamahal kong kapatid na magandang hapon po sa ating pong lahat ng minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa hapon na to upang dakilain sa riwain mga himala nangyari sa aking buhay. Amen, praise Buhat nung ako'y nakakilala sa ministry ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawang nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuhanan ng ating pinakamahal na Panginoong Isus. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal nung ako po'y nasa makasalibutang gawain minamahal, andiyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Gaya po ng pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano, ay dito po ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal Panginoong Isus na tayo kinahabagan upang mapabilang sa ministry ito, mga minamahal. Na noon po minamahal, haleluya, sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inasahan minamahal nung ako po'y sumundo dito sa ating baranggawain minamahal. Nung kami po'y pinagkalooban po isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na kami po'y sinundan na 4 na kalalakihang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal. At natapat po mismo dito sa ating baranggawain ng taon na minamahal. Napaghinto ko po yan sa ating driveway po, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumupunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At nung araw na yon minamahal, kami po'y pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal tuwing tayo ay alis ng tahanan minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal na hindi ko rin sukat akalain pangyayari. Sa aming pong barangay minamahal ay may kasiyahan po minamahal. Buwan po ng December noon minamahal, nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung araw na nung gabi na iyon minamahal, kami po'y pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan nung gabi na iyon minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa aking pong pagmamaneho ng sasakyan tricycle minamahal. Bagamat andyan minamahal na nakaka-encounter tayo ng mga critical na daan minamahal, andyan yung pag-iingat po ng ating pinakamahal Panginoon. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal Panginoon sa lahat-lahat pong pagpapala aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal Panginoon. Mula sa physical, financial at higit sa pagpapalang spiritual. Kahit hanggang dito na lamang po, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ang unang nakakilala po ayon sa kanyang patutuo, mga minamahal ang kanyang mahal na
asawa, mga minamahal, kinuha na po siya ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lagi nating isipin, mga minamahal, ang kamatayan ng mga banal ay pakinabang, mga minamahal, sapagkat makakapiling na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Precious in the sight of the Lord the death of His sin. Napakahalaga, mga minamahal, ang kamatayan ng mga banal sa kanyang paningin, mga minamahal. Sapagkat ito po yung dahilan kung bakit nagkatawan tao siya, ang ibig niya, ang lahat, mga ligtas, makalam ng katotohanan. Ang ibig na mahalapan lahat, tayo makarating ng langit. Kaya huwag po tayong malulungkot, mga minamahal, kung kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoon o sino man, mga minamahal, sa ating mga mahal sa buhay. Darating po ang araw na sila din po ay makakasama at makakapiling po natin, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, andyan po yung bilin ng ating mahal na Panginoon sa mga anghel na siya po yung magbabantay doon sa mga ari-arian po natin, mga minamahal. Kung sa man tayo, sa panganib man tayo, mga minapangako na mahal na Panginoon, na tayo iingatan niya, mga minamahal, hindi niya tayo pabayaan o iiwan man, pangako po na mahal na Panginoon yan, mga minamahal. Pagbabago ng buhay, if any man be in Christ is a new creator, all things pass away, behold, all things become new. Yan po yung tunay na banal na gawain ng mahal na Panginoon. Nagbabago siya ng buhay, nagpapagaling ng karamdaman, bibigyan ng kapayapaan, higit sa lahat, kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister, Cyril Asumin po. At sundan po siya ng ating beloved brother, Romel Moranti. Amen. Praise the Lord. Purihin ka na. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagluwalhati, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Hallelujah. Dobling paggala po sa ating beloved Honorable Pastor, Evangelist Will Estrada Almeda, and the beloved children. At sa patuloy po na pag-alala sa blessed memories and teachings po ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeda. Sa inyo po mga minamahal na mga kapatiran, magandang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nandiyan na nais ko rin pong ipahayag ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa amin pong buhay. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal at ako po kinahabagan na matawag po upang magpatotoo po sa araw na ito, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na save po kami sa gawang ito sa pamamagitan po ng karamdaman po ng aking mahal na ina na urinary tract infection po, mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na August 1993, mga minamahal, nung time po na umuulan, nag-buy and sell po nga aking mahal na ina ng mga gulay at itinitinda po sa mga bahay, mga minamahal. At napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil yung bahay po na nasilungan po niya, mga minamahal, kapatiran po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. That time, mga minamahal, talagang hindi po nag-atubili ang ating beloved kapatiran ipatotoo kung gaano po katotoo ang Diyos na buhay dito sa gawain na ito. Nandyan po mga minamahal na umattend po kami ng Wednesday, mga minamahal. Then Sunday po, mga minamahal, nagpabautismo po kami sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Through the first prayer po ng ating beloved pastor, yung karamdaman po ng aking mahal na ina na urinary tract infection, instant po yan, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po mga minamahal na ang aking mahal na ina ay anemic din po, mga minamahal. Dahilan po, mga minamahal, na hindi po kami umaatin ng overnight. Mga minamahal, nung time ng taong 1993, mga minamahal. So, Wednesday and Sunday lang po kami, mga minamahal. Ngunit sa patuloy at patuloy po na pakikinig ng mga patotoo, mga minamahal, tumubo po yung pananampalataya ng aking mahal na ina. Pagsalubong po sa taon ng 1994, magpupuyat din lamang po kami sa aming tahanan. Sabi ng aking mahal na ina, mag-overnight na lang tayo. Sabi po ng aking mahal na ina. Alam niyo po, mga minamahal, after overnight, ang expectation po namin, mga minamahal, nandiyan manghihina po yung aking mahal na ina na anemic. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, kalakasan nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoon ng kanyang naramdaman. Hallelujah, praise the Lord. Nandyan po, mga minamahal, na ang imposible, ginawang posible ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa patuloy po niya na pagdalo, mga minamahal, ng overnight. Sa patuloy po niyang pagpupuyat sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yun po, mga minamahal, siya po'y tuluyang pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang anemia. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan na pinasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil po, mga minamahal, kami po'y makakilala, talagang kami po'y lagi pong pinag-iingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po, mga minamahal,
1 year na po, last March, mga minamahal, last year, mga minamahal, nandyan po mga minamahal na nung kami po ay umuwi galing bahay sa sobrang pagod po mga minamahal, nandyan na kinaumagahan po kasi noon is examination po ng mga bata hanggang sa aking mga high school na mga anak, mga minamahal. Kaya naisip ko po mga minamahal na magsaing na lang ng kanin ng kahit 11 p.m. na po noon mga minamahal dahil mahirap po pag baka umagahan po ako na magising, hindi po ko makapagluto ng mabilisan, makapagsaing ng mabilisan, mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na pinagsaing ko po yung aking panganay. Sabi ko sa kanya na kahit ikaw na lang yung maglagay, ako magbabantay. Ngunit alam niyo po mga minamahal, sobrang pagod mga minamahal din. That time, mga minamahal, nandiyan nakatulog po ako sa kusina. Ganon din po yung aking beloved husband, na nakatulog na rin po sa may rocking chair po namin mga minamahal. Na talagang sa sobrang sarap na po talaga ng tulog mga minamahal. Wala pong naging cause para gumising ang aking mahal na Mister mga minamahal, nagising lang po siya talaga mga minamahal, ginising po siya ng mahal na Panginoon. Dahil pagising nga po niya mga minamahal, talagang umaapoy na po yung sa lutuan po namin mga minamahal, hallelujah. Nandyan po mga minamahal na pinatay ng aking beloved husband yung apoy mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon dahil hindi nga po nasunog yung hose mga minamahal, pati yung sa LPG mga minamahal. Talagang pinag-iingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At ang isang himala po na pinagkalob sa amin that time mga minamahal, nung matapos nga po yung apoy mga minamahal, nung nahimasmasan na po kami mga minamahal, sa nangyari na yun mga minamahal, yung sa lutuan po namin, nandyan po yung istante ng itlog mga minamahal. Yung karton pa po mga minamahal, na patong-patong po siya mga minamahal, na every time na bumibili po ako, pinagpapatong-patong ko lang po doon sa tabi ng lutuan ko po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung istante na po yun mga minamahal, sa taas niya, mantika, toyo, mga minamahal. Nung malakas po pala yung apoy, mga minamahal, nandyan po na natunaw po yung lagayan ko po ng mantika, nag-ghost para matapon po yung mantika doon po sa karton, mga minamahal. Alam po natin mga minamahal na kapag ang mantika po mga minamahal, lalong nagpapalakas po ng apoy mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, nung time na yun, basang-basa po ng mantika yung karton ng itlog na nagpatong-patong. Pero kahit naitiman man lang ng usok mga minamahal, talagang hindi po pinahintulot ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na maaring mag-cause po talaga ng malaking apoy dahil ang kalahati po ng aming kusina ay sawali lang po mga minamahal. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat. At sa pag-iingat na rin po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, i-share ko din po sa inyo mga minamahal, last December 2016, mga minamahal lang ako po ay pag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ng aking pinagbubuntis ang aking third daughter, mga minamahal. December 16 po, 2016 ang aking due date. December 13, mga minamahal, na disgrasya po kami ng aking beloved husband na lulan po ng single na motor, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal, pag-overtake mga minamahal ng aming motor, mga minamahal, talaga nag-slide po kami dahil napakalakas nga po ng ulan noon, mga minamahal. Nandiyan mga minamahal na nasumpungan ko lamang po aking sarili, mga minamahal na nakadapa. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan po mga minamahal na due date ko na po, 16, mga minamahal. Nandiyan sa laki ng aking tiyan, mga minamahal na nakadapa, mga minamahal, talagang imposible po mga minamahal na walang mangyari sa aking masama. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal, Panginoong Jesus, ako po'y pinag-ingatan. Hindi po ako dinugo, mga minamahal. Pumunta po kami sa Pangasinan Provincial Hospital para magpa-check up mga minamahal kung ano po ang resulta po mga minamahal ng aksidente na yun, mga minamahal, na bagamat nandyan na di po ako dinugo, hindi din po ako mga minamahal na pinahintulutan na masugatan, mga minamahal. Mga minamahal nandyan na pina-check up ko po yung aking baby dahil that time, mga minamahal, talagang hindi po gumagalaw yung aking tiyan, mga minamahal, na dati-dati po galaw ng galaw dahil nandyan na paanak na po ako, mga minamahal. That time, mga minamahal, nandyan na nanahimik po yung aking baby. Bago po kami pumunta ng hospital, humingi po kami ng backup prayer sa ating pong beloved workers po, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, through the first prayer po ng ating mahal na pastor, normal po ang heartbeat po ng aking baby, hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. 7 years
old na po yung aking baby last December 25, mga minamahal. Talagang pinaka magandang regalo na pinagkaloob po sa amin ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan na inilabas ko po siya ng Pasko. Nandiyan na kalusugan na, nagbubuhat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Nandiyan mga minamahal na ma-share ko din po sa inyo mga minamahal. Napakasariwang patotoo lamang po last Sunday, mga minamahal. Dahil sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na naka-attend po ako ng 4 days crusade po sa dako po ng Baguio, mga minamahal. Nung last day crusade po, mga minamahal, nandyan na tinawag po ako sa Sisters Info, mga minamahal, na sumama daw po ako sa bautismo. Alam niyo po mga minamahal, after po ng crusade na po yun, mga minamahal, bali-busy na po yung mga ibang mga choir members po nun, mga minamahal. So, dalawa lang po kami ng isang adult choir at 3 po na beloved brothers and preachers po, mga minamahal, ang pumunta po sa Trinidad, mga minamahal. Dahil kami po yung pumunta sa bahay po nila dahil bedridden nga po pala yung aming babautismuhan. Alam niyo po mga minamahal, pagdating po namin sa Trinidad, nandyan po na naka-oxygen pa po yung pasyente, mga minamahal. Nandyan mga minamahal na nalaman ko na din po doon, mga minamahal, na galing po pala sila sa hospital at ipinag-pray po doon ng beloved preachers. Through the first prayer nga po ng ating beloved pastor, nandyan na lumakas daw po yung ating beloved mami, mga minamahal. Kaya po siya po ay umuwi. Dahilan din po para magpabautismo po ang kanyang beloved husband na taga Pangasinan din po, mga minamahal. So pagdating nga po namin doon sa bahay nila, gusto daw po nilang dumalo sana. Pero hindi daw po kakayanin dahil malaki daw po yung oxygen po niya. After ng crusade, willing po siya na magpabaptize, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, bali 5 months po yung kanyang taning, mga minamahal. Last November pa po yun, mga minamahal. So sa po ay nananampalatay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandyan po mga minamahal, na after po namin napaliwanagan po yung si beloved mami po, mga minamahal, nabihisan na po namin, mga minamahal. Nandiyan na nagtagal lamang po kami na magpainit po ng tubig dahil talaga napakalamig nga po ng tubig po doon sa Trinidad, mga minamahal, na halos kahit 5 timba pa po yung nilagay namin, malamig pa po. Nag-cause, mga minamahal, na natagalan po yung pagbautismo po sa ating beloved mami. Alam niyo po mga minamahal, almost 5 minutes or 3 minutes na lang po bago siya bautismohan, nandiyan po na nag-trigger po yung ating beloved mami, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal na nagpuri po kami sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, na alam po namin na ang ating pinakamamahal na Panginoong gagawa ng himala, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, that time, mga minamahal, sige, puri pa po kami, umabot na po kami ng halos 10 minutes, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tapos ginamintan po ng yung pang-monitor po ng pulso, mga minamahal, sa kanyang daliri, left and right po, mga minamahal. Nandiyan na nag-zero po, mga minamahal. Umiling na po yung beloved husband po niya. Sabi niya, wala ng pulso. Wala na siyang pulso, sabi po niya, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, napansin po namin sa beloved husband po ni mami, talagang umiling na po siya, umiyak na po siya. At napansin po namin na talagang inaayos na po ni beloved husband niya yung kanyang kamay, mga minamahal. Sabi namin, sige, magpuri lang tayo. Sabi po namin, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, binulungan ko pa rin po yung si mami. Sabi ko, kung kaya mong mag-hallelujah in Jesus' name, kung kaya mo, sabihin niyo po, sabi ko po sa kanya, tumango po siya, mga minamahal. Nagre-response po si mami. Alam niyo ba mga minamahal, sabi ko po, kung kaya niyo pong banggitin ang hallelujah in Jesus' name, banggitin niyo po. Sabi ko po kay mami, alam niyo po mga minamahal, nabanggit po ni mami yung hallelujah in Jesus' name. Sabi po niya, mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sumigla yung ating beloved husband po niya, kinuha niya po ulit yung monitor sa daliri, mga minamahal. Talagang sumaya po yung ating ang beloved husband po niya, mga minamahal. Paglagay po niya, sabi po niya sa amin, pag nag-91 ito, okay na, pwede na, magno-normal na siya. Kahit 91 lang, sabi po ng kanyang beloved husband, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hindi 91 po yung lumabas, 97 po, mga minamahal. Nandiyan na, binalik po ang pulso ng ating beloved mami, mga minamahal. Nandiyan po na, agad po namin siyang binautismohan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nandiyan po mga minamahal na
through the first prayer po ng ating beloved pastor, nandiyan po mga minamahal na after po ng bautismo, nakakausap na po nila si Mami, mga minamahal. Nandiyan po mga minamahal. Salamat. Salamat sa ating pinakamalapit na Jesus na hindi po siya nagkulang sa bawat isa po sa atin, mga minamahal. At talagang napakabilis po ng oras, mga minamahal. Marami pa po akong dapat na matotoo kabutihan ng mahal na Panginoon. Ngunit sa susunod na lamang po ng mga gawain, hanggang dito na lamang po muna lahat ng pagpupuri, pasasalamat, pagluwalhati, pagdakila, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Buhay na palakpak muli sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpahalang buhay na patuto. Huwag po tayo magtaka, mga minamahal, sapagkat sinabi po ng kung tayo po naririto sa tunay na banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Sapagkat sinasabi po ng banal na kasulatan, wala pa itong mundong ito, wala pa sa sanlibutan, pinilit hinirang na tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tayo po, mga minamahal, anak ng mahal na Panginoon. Ang ating Ama ay nasa langit, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. Kaya lahat po ng kahilingan natin, karamdaman natin, Ama natin siya, tayo mga anak. Hindi tayo pahihindian ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinakamamahal na Panginoon Jesus Kristo. For with God nothing shall be impossible. Magpabuhay kayo ng patay. Kaya tayo po mga minamahal, wag na po tayo magtaka mga minamahal sa mga dakilang tanda himala. Sapagat pangako po ng ating pinakamamahal na Panginoon yan, kung tayo po ay magiging matuwid sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ganyan po ang pangako ng mahal na Panginoon. Kaya wala pong dahilan, mga minamahal, na hindi po tayo magpakainit, magtapat sa ating dakilang Diyos, ang ating Ama na nasa langit, upang lahat ng ating mga hinihiling katugunan ng panalangin, mga minamahal, ay magkakaroon ng katugunan, mga minamahal. Napakarami talagang himala ang ginagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi tayo pinahihindihan ng mahal na Panginoon. Kaya purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay sa pangunang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Welly Estrada Almeida. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamalaking tinatawagan na po ating beloved Brother Romel Moranti. Sundan po siya ng huli magbabahagi ating beloved sister Jonelyn Milan. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeida. Ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, at sa ating beloved elders po na ating pong kapiling ngayon, at sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa ating pong lahat. Praise the Lord. Praise the Lord. At ako po ay nagpupuri po at nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago po niya sa aking buhay. Na dati-dati po, nung wala pa po ako sa Jesus Miracle Crusade, ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ako po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling. At andyan din po ang aking pag-inom ko ng alak at ang aking din pong mga kahinaan. Ngunit isang araw po nung mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin, isang araw po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon. Mula nung ako po ay nabautismoan, ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. There is so much. Ako po ay nagkaroon po ng takot sa paggawa po ng kasalanan. Amen. Praise the Lord. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang pagbabago din po sa akin na dati din po, grabe po kami mag-away ng aking mahal ko pong asawa ay parehas po kami na hindi pa po nakakilala po noon sa mahal na Panginoon. At grabe po kayo mag-away ng aking mahal ko pong asawa ay umaabot po ito sa ang aking beloved ko po ay nasasampal ko po ang aking mahal ko pong asawa. At salamat po sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nakakilala po sa mahal na Panginoon. Yung aking gawain ko pong yun ay yun po ay inalis po ng mahal na Panginoon po sa akin. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus
sa pagbabago po ng aking buhay na grabe po noon. At ipinapasalamat din po sa mahal na Panginoong Jesus sa araw-araw po sa pag-ingat po ng mahal na Panginoon po sa amin, ng buong pamilya ko po, hanggang mula sa mga oras pong ito. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon sa aming araw-araw din po naming mga pangangailangan. Hallelujah, praise the Lord. At ito po ay ipinagkakaloob po ng ating pinakamahal Pinoong Jesus po sa amin. At hanggang dito na lamang po ang pagpapasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Pinoong Jesus po lang po. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Amen po. Ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasi maliwanag po ang sinasabi ng banal na kasulatan, sino man taong walang Espiritu ng Diyos, hindi sa Kanya. Natanggap natin ang Espiritu ng mahal na Panginoon sa katotohanan. Kaya yung kagalakan, pagbabago, yung siyang nabuo ng Espiritu Santo sa atin, mga yun na po yun. Mga minamahal, yung peace, love, joy, temperance, goodness, meekness, and so on. Siyang nabunga ng Espiritu Santo na naan sa ating kapatid. Kaya nagkaroon siya ng pag-ibig, kapayapaan, mga minamahal. Lahat ng kabutihan, mga minamahal mula sa Espiritu Santo ay mananahan sa lahat ng tunay na mananampalataya. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Tuloy na po tayo, aking tinawagan na po ang huling nagbabahagi ating beloved sister Jonelyn Milan po. Mga minamasundan po sila ng ating beloved Finest Generation 5. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagal na Pastor Verde Estrada Almeda, at ganon din po sa mga hindi malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganon din po sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral workers, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po'y napupurit at papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at ako'y nabigyan muli ng pagkakataon upang siya'y aking mapasalamatan, moralhati sa mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ako po ay batbat po ng mga karamdaman, katulad po ng sakit po sa baga, UTI, mayroon din po akong masakitin na ulo, gayon din po ang aking dibdib at ang aking likod. At meron din po akong tonsillitis, almoranas. Ngunit sa kahabagan po na mahal na Panginoong Isus, sa undalangin po ng ating mahal na Pastor, kabalikat po ang manggagawa ng ako po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ang lahat po ng aking mga karamdaman ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil last Sunday po mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, 8 kaluluwa naman po muli ang nabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Ganyan din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil po nung kami po ay naghayong mang minamahal, mayroon po kami nabautismuhan mang minamahal na isang sister mang minamahal na hindi po makalakad mang minamahal. After po na siya po ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, siya po ay instant po na pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat-dapat, ay patuloy po akong ginagamit ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po, ang lahat po ng pagpupurit pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. God bless, mahal na kapatid, beloved sister Jonelyn Milan. Ang sabi ko nga po, pila kat ginto wala kami. Sa pangalan ni Jesus, lahat kayong naririto mga baguhan sa ating mga viewers, mga minamahal. Sa pangalan ni Jesus, gagaling lahat ng inyong karamdaman, inyong kahilingan, pagkakaloob ng mahal na Panginoon. Pag-iingat, pagliligtas na sa araw-araw, mga minamahal, nasaan ka man, nasa panganib ka, mga minatumawag ka sa gawain ito, magpapakita ng mga dakilang bagay ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Yan po yung pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na may mula sa panalangin na rin po ng ating minamahal na magulang po natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Tumayo na rin po tayo mga minasamahan po natin ating beloved Finest Generation pa sa kanilang papuring awit, mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, ever the same, hallelujah. Sons of God, march forward.
For we are more than conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the old I am the King. He is the Father, I am the King. He is the all, I am the beside. I am the trouble, He is the way, hallelujah. I am the song, and He is the music. I am the love, and He is the flame. I am the flower, and He is the fragrance. Bright to be His name. Sons of God, let's forward. Yan, praise the Lord. Lumagi po tayo sa ating pinakamamahal na Espiritu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Purihin ka, mahal na Panginoon. God, let's forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God, let's forward. For we are born His name. Sons of God, let's forward. In the power of Jesus' welcome the Jesus Miracle Mission International Minister Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Pioneers Generation Choir. Praise the Lord.
Samantalahin po natin pagkatatawin ko mga minamahal na mga kumikilos sa ating kaligitnaan. Ang napakatamis sa presensya nating napakabait at pinagpapamahal ng Panginoon. Thank you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much for this very sweet little presence. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so much, oh God. Dahil ako di alam kung saan magtungo, kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Mahal, nasa hangin pa ako. Di alam kung saan tungo. Nasaan Thank you so much, oh God. Jesus, hallelujah. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Di alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako? Jesus, wala ka. Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Mahalin, nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan nagtungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi alam kung saan ang tungo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman kung saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako. Hindi lang kung saan nagtungo. Hindi lang kung saan nagtungo. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. God bless you po. Lord Diyos, salamat po sa mga pagpapala mo, sa mga biyayang laging natatanggap ko. Hindi ko na masukat ang pag-ibig mo, kaya ang buhay ay alay sa iyo. Ikaw ang aking mahal na mahal, Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Ang pag-ibig kong ito'y di magmamaliw, dan man ikaw ang aking mahal.
aming laging tutuon. Salamat din sa dugo ng iyong kordero na pustol sa Kalbaryo. Ikaw ang aking mahal na mahal. Jesus, ikaw ang aming pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Ikaw ang aking mahal na mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamaliw. Kailanman ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking mahal. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, dear God. Ang pasasalamat aming pinapabot sa iyo, aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang hindi tayo binibigo ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon sa tuwing tayo po ay humihiling ng kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu, hindi na ipinagkakait. Amen. Amen. Palakpakan natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon at magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At God bless you, choir. God bless you po, maminamahal. Isang mabuting bagay ang talagang maibigay ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulangati. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulangati ay palagi natin pinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. And we give double honor and respect to the man of God, or the beloved and honorable evangelist pastor, Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga apo at mga manugang, sa ating mga pastoral workers, ating beloved elders of the church, pinamahal mga kapatiran, ating mga baguhan, kasama, ating minamahal mga kapatiran na datihan, ating mga live webcast viewers sa YouTube at Facebook. Magandang hapon. Kayo po ay nakatunghay narito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, Outreach sa San Carlos City, Pangasinan, midweek service. Purihin ang mahal na Panginoon. At sa pagkakataong ito, maminamahal, tayo na po ay magpaliwanag sandali ng kahalagahan ng ating pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog. Tulad ng ating mababasa dito po sa aklat ng Santiago, Kabanatang 2, Talatang 10, sabi rito, sapagkat ang sinumang gumaganap ng buong kautusan at gayon may natitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat. For whosoever shall keep the whole law, and yet offended in one point, he is guilty of all. Amen. Praise the Lord. At alam ko, maminamahal, ang mga Kristiyanong tunay ay hindi nang himagod. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang pagbibigay, maminamahal, kapag ito po'y nababanggit na, masaya, galak na galak, at talagang may kasiyahan na naman sa puso ang mga anak ng Diyos na pinagpala. Palakpakan natin at purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil mabubuksan naman ang dungawan sa langit at ibuhos na naman ng malapit masaganang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Dahil ayon po kay Santiago, maminamahal, Apostol Santiago, ang sabi niya, maminamahal, kapag ka nasunod natin ang lahat ng palatuntunan, marunong tayong magpuri, marunong tayong dumalo, marunong tayong mamuhay na may kabanalan, nasunod natin, maminamahal, hallelujah, ang mga pagpupuri, mga pananalangin, mga pag-aayuno, lahat ay nagawa na natin. Pero kapag napag-uusapan na po ang ikasampung bahagi tandog, ang ilan ay naiismed. Ang iba ay talagang, yan na naman. Alam niyo, maminamahal, dapat sa mga Kristiyanong matapat, kapag ang pag-uusapan ay ikasampung bahagi tandog na, may ngiti na naman sila sa labi dahil nariyan na naman ang kanila pong mga saganang pagpapala na kanila pong maibibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Bakit? Dahil kailanman hindi nagsawa ang mahal na Panginoon na magpala sa atin. Amen. Amen. Alam niyo po, talagang kinatatakutan po ngayon yung ating pong weather ngayon sa buong mundo at talagang nag-iiba na po talaga. At sa kasalukuyan, talagang sinususpende ang mga schools activities at mga pasok sa eskwela at talagang sinususpende sa sobra pong init talaga ng ating mundong ginagalawan. Alam niyo po, ito po ay hudyat na maminamahal na tayo po ay talagang ginigising ng mahal na Panginoon sa lahat ng ating mga natutunan mula sa ating mahal na pastor
sa propeta ng Diyos at sa ating assistant pastor, sa mga mangangaral na itong mga hudyat na ito, itong mga nangyayaring ito, maminamahal, ay paalala na sa lahat ng mga Kristiyano na lahat ng mga palatuntunan, lahat ng mga utos ng ating malapayong tulad ng pagbibigay ay huwag natin itong baliwalain dahil mayroon po itong kaugnayan sa ating mga kaligtasan. Lahat magsabi ng praise the Lord. Sinabi ng 3 John 1:2, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. 3 pong blessing ang matatanggap. Physical na katawan, ito yung kinatatakutan ng ating mahal na pastor na sa huling mga panahon. Sabi ng mahal na pastor, pagka nagkaroon ng heat wave, magkaroon ang tao ng heat stroke, magkaroon ng sakit ang tao sa balat. Pero kapag matapat ka na Kristiyano, pangako ng Diyos ayon sa Malakay, chapter 3, verse 10 and 11, kapag dinadala mo ang iyong ikasampung bahagi tandog dito sa kamalig, kaya ng Diyos sawayin ang lahat ng uri ng mga mananakmal. Amen. Amen. Kahit mainit, maminamahal, tila baga, ang Diyos ay magbibigay sa iyo ng hangin na napakalamig para ikaw ay palaging pinapandungan, palagi kang iniingatan. Amen. Amen. Bakit? May imposible ba sa Diyos? Sabi ng Lucas 1:37, for with God nothing is impossible. Amen? Lahat ng bagay sa Diyos ay posible. Amen? Amen! Naalala ninyo nang mag-cruise ang mga Israelita galing sa Ehipto, sa Red Sea? Hindi makapasok, hindi makalapit-lapit ang mga kawal ni Paraon, maminamahal, dahil sa mayroon pong haliging apoy. At sa araw na grabing init, naglalakbay sila, mayroon pong clouds na talagang nagsishade sa kanila. So ganun kabuti ang mahal na Panginoon, matapat ka lamang sa lahat ng iyong mga tinatangkilik dahil pangako ng Diyos. Ang sabi ng mahal na Panginoon, I will never leave thee nor forsake thee. Amen! Amen! Nung linggo lang, maminamahal, sinong makapaniwala? Sinong hindi maniniwala? Yung kapatid natin na nag-testify. Ang sabi na kung hindi totoo ang pagbibigay na may katapatan, napakalaking halaga na akala ng ating minamahal na mga kapatid, pambayad nila doon maminamahal sa kanilang kalakal, around 400,000 plus or something, na nagbubukas sila ng kanilang tindahan maminamahal without knowing, yung bag na nilalagyan, ordinaryo lang, inilagay doon sa tricycle. Abay, nung nabuksan na nila yung kanilang tindahan, naghahanap na dahil parating yung kanilang delivery. Hinanap na yung bag. Nawala yung bag. Ang sabi nung kanyang papa, di ba ibinigay ko sa'yo? Pinahawakan ko sa'yo? Hindi, binigay ko sa'yo. Nung maalala nung bata na kanyang hinawakan yung bag, nandun pala sinabit sa tricycle. At yung tricycle, maminamahal, nagmamayari doon sa may katabi nila na may ukay-ukay. Katakot-takot na pananalangin, pero kapag ikaw ay matapat, ang Diyos ay matapat din, na lagi kang pinakikinggan sa iyong mga panalangin. Alam niyo, maminamahal? Sinong magakala yung ganong kalaking halaga? Alam na alam ng tricycle driver, nung ibinalik, sabi na ang laki-laki ng halaga, more than 400,000. Ibinalik po yung pera na nawala na naisakay doon sa tricycle. Pera na po yun sa tingin ninyo. Alam naman natin kaano kainit ang pera. Pero ang Diyos ay nangangako. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, maminamahal, I will rebuke all the devourer for your sake. Sabi ng banal na kasulatan, aking sasawayin ang lahat ng mga mananakmal. Hindi ko kayo pababayaan. Kung hindi totoo ang pagbibigay, tapos ang buto-buto, ubos ang pera na pangalakal, ang napakalaking halaga. Amen. Amen. Ang hiningi lamang ng mahal na Panginoon sa atin, magtapat tayo sa ating ikasampung bahagi tandog. Dahil tapat din ang Diyos sa kanyang mga pangako. Amen. Amen. Nangangako ang ating mahal na Panginoon sa Deuteronomy 28:12-13, gagawin kang ulo, hindi ka gagawing buntot. Ubertikan ka na masaganang pagpapala, tatanggapin mo lahat yan. Amen. Siksik, liglig at apawan ka ng masaganang pagpapala. Pangako yan ng ating mahal na Panginoon kung magtapat ka. Kaya huwag tayong manghinawa. Amen. At huwag nating imbutin yan. Huwag nating pagkainteresan yan.
ang ating ikasampung bahagit handog ay hindi po natin pag-aari yan. Pag-aari yan ng ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Leviticus 27:30, maliwanag po, ang ikasampung bahagit handog ay pag-aari ng mahal na Panginoon. At kapag iyong galawin yan, ang tawag sa iyo magnanakaw na. Hindi ako nagsasabing magnanakaw sa iyo, kung hindi ang mahal na Panginoon sa kanyang mga salita. Malakay chapter 3 verse 8 and 9, ye are cursed with a curse, susumpain ka at isusumpa ka pa, at ikaw ay mataguri ang magnanakaw. Amen? Sabi ng tao, nag-ipagtalastasan, will a man rob God? Yes, ye have robbed me. Sabi ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng tao, wherein ye have robbed me? Ang sabi ng mahal na Panginoon, in your tithes and offerings. So ang ikasampung bahagi tandog pala, hindi atin yan. Maliwanag po na yan ay ating ipinipinid. Lahat ng ating tinatangkilik, lahat ng ating tinatanggap. Ang sabi ni Santiago, maminamahal, huwag kang matisod. Nagawa mo na ang lahat, pero itong pagbibigay, talagang ayaw mo talagang sundin. Okay, napakahirap sabihin, pero totoo ito. Ang langit ay talagang napakailap sa iyo. Naalala ninyo si Sakeo? Sabi ni Sakeo, kalahati ng aking kayamanan ibibigay ko sa mga duka, at kung ako'y nakasingil sa aking sinisingil, dahil siya ay maniningil ng buwis, ibabalik ko ng 4 na beses. Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa araw na ito, ang kaligtasan ay suma sa sambahayang ito. Nasa bahay na ito ang kaligtasan. Ang ibig sabihin, talagang mayroong kaugnayan talaga ang kaligtasan sa pagbibigay ng may katapatan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Gaano mang kaliit ang iyong tinatanggap. Tumasahod ka ng 100 isang araw, huwag mong ipagkait ang 20 pesos diyan. Pinaka-standard giving. Minimum standard giving. Isang araw, kumikita ka ng 1,000, ang 200 para sa gawain niya ng mahal na Panginoon. Sa isang kinsinas katapusan, kumikita ka ng 30,000, ang 6,000 ay para sa gawain ng mahal na Panginoon. Times 0.2 mo yan. 0.2, ang kalalabasan diyan, i-minus mo, kunin mo doon sa ikaputhandog mong doon sa iyong maximum na tinatanggap. Karamihan sa mga Kristiyano, ang kanilang kinukuha, binabayaran mo na yung mga utang, binabayaran mo na elektrisidad, tubig, lahat-lahat, tapos yung natitira, doon sila kukuha ng kanilang ikaputhandog. Mali po yun, maminamahal. Mali po yun, dahil sinabi ng Leviticus 27:30, even the seed of your ground, kahit ang mga binhi, kukuhaan mo ng iyong ikasampung bahagi tandog. Amen. Kaya kabuuhan po talaga sa iyong tinatanggap. Yan ay talagang masidhi na ipinangaral natin kung ibig natin makasunod sa panuntunan doon sa standard ng ating mahal na Panginoon. Ikasampung bahagi, 10%, handog 10%, dinadagdagan natin dahil sinabi ng propeta ng Diyos, 2 Chronicles chapter 20 verse 20, makinig kayo sa mga utos ng Diyos, pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos, para pagpalain tayo, sabi ng propeta ng Diyos. Since 1975, up to the present, ipinangaral ng ating mahal na ebanghelista, tumbasan ang ikaputhandog natin. Ang ikapu natin, tumbasan ang handog. Kaya 10% plus 10%, 20%, minimum. Pero ang mga Kristiyanong mga matatapat na, matatagal na sa gawain, hindi na sila nakukontento sa 20% giving. 30% na po ang kanilang binibigay, 40% na po, kalahati na binibigay nila sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung iba, 80% na, amen? Nagtataka yung kanilang mga customer. Bakit? Ang layo ng kanilang auto supply o kanilang repair shop, nandun sa gitna ng mga bundok, pinupuntahan ng mga gagarang sasakyan at doon nagpaparepair. Bakit? Yung ating kapatid na repairman, gumagawa ng auto, ay 80% ang binibigay sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya nagtataka, ang gagara ng mga sakyan pumupunta pa sa bundok para doon ipapagawa yung kanilang mga magagarang sasakyan. Bakit? Dahil yung gumagawa ay matatapat. Remember, ang sabi ng 16:10 ng Deuteronomy, lahat ng hipuin ng ating kamay, lahat ng hipuin ng ating kamay ay pagpapalain ng mahal na Panginoon. Kaya kung ikaw ay maging matapat, lahat ng hipuin ng iyong kamay, pasaganain, pagpalain ng ating mahal na Panginoon. So, napakahalaga nitong utos na ito, sundin natin upang tayo po ay subangana sa ating buhay. At sa mga sandaling ito, maminamahal, ating pong ipanalangin na, at alam kong naintindihan na natin yan, at atin lamang nire-remind para wag makalimot ang mga Kristiyano. At narito ang ating beloved elder, Brother June,
Amaro, upang ipagpipray po ang ating pagkakaloob na yan po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon. Pagpalain tayo. Diyos na buhay, ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa mga sandaling ito, maminamahal, narito na po tayo sa pinakahuling yugto ng ating banal na gawain. Pagkinig ni Pag-ibig ng kaligtasan, hinihiling ko po tayong lahat ay tumayo. Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang salita ng Diyos. Dahil natin pinagpalang mga aral, narito po ating beloved elder, Brother Romy Binitis. Pumalakpak tayo ng malakas sa ating malapayin. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. God bless po sa ating beloved ordained preacher. Tayong lahat, mga minamahal, ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpalad, Diyos na magkapangyarihan sa lahat. Sa pangalan mo, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus, kami sama-samang pinapaabot sa iyo ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, na muli kami iyong sinamahan sa hapong ito, Panginoong Hesus, na sa mga naunang bahagi ng aming pananambahan, O Diyos, na kami iyong sinamahan patunay na iyong pinadama ang iyong matamis at banal na presensya sa aming kalagitnaan. Maraming salamat, Panginoong Hesus. Narito kami sa bahagi sa pag-aaral ng iyong banal na salita at kami ay sama-sama dumudulog, lumalapit sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran
Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang pagkakasala na hindi namin nababantayan ang aming mga sarili. Linisin mo kami, hugasan ng iyong banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo at sa aming pag-aaral ng iyong banal na salita. Sa ganang akin wala akong magagawa at bigyan mo ng kapangyarihan ang iyong salita, ang iyong mensahe, Panginoong Hesus, na turuan mo kami na mapakinggan at makinig sa iyong salita. Tulungan mo kami na ang iyong salita, Panginoong Hesus, ay ito ay maging spiritually sa aming buhay, intellectually at hindi emotionally, Panginoong Hesus. At sa pangkalatang panalangin ng aming ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinapalayas ang lahat ng uri ng hadlang, unbelief and doubt. Cast out in Jesus' name, in Jesus' name. Hallelujah! Praise the Lord! Lahat ng pinagpala ay palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At muli sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Boboy Nier, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon sa ating ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeda, at sa kanilang buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, at sa mga hindi nating makalimutang turo at aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeda, at sa inyong lahat mga minamahal, sa ating beloved bisita, sa ating mga live webcast viewers dito po sa Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, sa Middle East, dito sa buong Asia, na talagang sila mga minamahal. Sa oras na ito, sila ay nakaantabay. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating dakilang Diyos at ating sama-samang pag-aralan ang salita ng ating dakilang Diyos, dahil ito ay napakahalaga sa bawat isa sa atin, na although talagang hitik na hitik tayo, napakarami natin noong ating ginanap na anniversary, mga minamahal, at talagang makita natin na talagang dyan ang kagalakan ng bawat isa. Ngunit sa ating pag-aaralan sa hapong ito, mga minamahal, ating titignan, mga minamahal, kung ano ba ang kalagayan mo, ano ba ang kalagayan natin sa oras na ito. Purihin ang ating dakilang Diyos at ating buksan, mga minamahal, ang ating Biblia dito po sa aklat ng awit ng kapitulo 127 ng talatay 1. Ang sabi dito, mga minamahal, except the Lord build a house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. Malibang itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhang nagsisagawa ang nagtatayo. Malibang ingatan ng Panginoon ang bayan, walang kabuluhang gumigising ang bantay. Purihin ang ating dakilang Diyos sa kanyang banal na salita. At alam natin na itong verse na itong, mga minamahal, maaring sa bawat isa sa atin ay very familiar itong, mga minamahal, sa ating buhay, na sa ating dakilang Diyos, kung gaano kaimportante, gaano kahalaga sa kanya, mga minamahal, to build a house. Napakinggan natin maaring sa iba't ibang preaching, mga minamahal, na dito sa ating binasa, binibigyang emphasis ng ating dakilang Diyos kung gaano kahalaga sa Kanya ang istruktura na itatayo, mga minamahal. So itong tahanan, itong bahay na
itatayo ng ating dakilang Diyos, ito ang ating bibigyan ng pansin sa oras na ito, mga minamahal, sa talatang ito na napakahalaga sa ating dakilang Diyos to build the house. Gaano kahalaga sa Kanya, mga minamahal, na ito ay itayo, mga minamahal, na kung ating titignan, mga minamahal, na talagang very maaring ito ay napanood na natin o ating napakinggan sa mga balita na kaninang umaga, mga minamahal, na talagang maraming mga building, tahanan ang nawasak dahil sa lindol sa bansang Taiwan. So dito sa ating talata, mga minamahal, ating bibigyan ng kahalagahan nito, ating bibigyan ng pansin, mga minamahal, at itong ating pag-aaralan, ito ay bibigyan natin, mga minamahal, ng titulo na The Origin of Relationship to God. Amen. Praise the Lord. Atin munang sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maaring sa iyong buhay, mga minamahal, sa ating buhay, hindi po lingid sa atin na sa panahon ito, mga minamahal, na tag-araw, talagang hindi lingid sa inyo na marami kayong nadadaanan na mga bahay, struktura na ipinapatayo. Amen. Ating nakikita ang mga magaganda, ang mga magagarang bahay na itayo na, mga minamahal, na ito ay may mga plano. Nakikita natin na talagang nandyan ang magandang hardin, maaring sa kanilang bakuran ay may mga swimming pool. At talagang naiisip mo, nai-imagine natin, mga minamahal, na siguro napakasaya ng mga nakatira sa bahay na iyan. Nai-imagine natin na talagang lahat ng o ang pamilya na nakatira sa bahay na yan ay talagang sila ay masaya. So paano natin masasabi, mga minamahal, na masaya ang pamilya na nakatira sa loob ng napakagara o napakagandang bahay na iyon, mga minamahal? Paano mo malalaman, paano natin makikita na ang nakatira sa loob ng bahay na yan ay maayos ang relasyon ng bawat isa? Amen. Ang sabi ng ating dakilang Diyos dito sa ating nabasa, except the Lord build the house, the labor and vain that build it. Ito ay ating himay-himayin, mga minamahal, dahil ang tinutukoy po dito na itatayo ng ating dakilang Diyos, hindi yung istruktura, kundi yung pamilya, yung bawat isa na nakatira sa bahay na yun, kung ano ang kanilang kaugnayan, kung sila ba ay may relationship sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung ang bawat isa ba na pamilya na nandoon ay konektado, naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil napakahalaga sa bawat isa sa atin, napakagandang tignan kung may relasyon ang isang pamilya sa ating dakilang Diyos. Amen. Kapag pinag-uusapan natin, mga minamahal, ang isang relasyon, ibig sabihin, nandyan yung koneksyon ng bawat isa, koneksyon ng father sa kanyang mga anak, mother sa kanyang mga anak, anak sa kanyang mga magulang. Amen. Na sa ating panahon, mga minamahal, sa ating mundong ginagalawan, mga minamahal, na yung word, yung salita na relationship, mga minamahal, ito ay binigyan na ng maling implikasyon, mga minamahal, yung tinatawag na relationship.
Na instead na ang isang relationship sa isang pamilya na nakatira mga minamahal, na ating masusumpungan na ito dapat ay maayos mga minamahal. Ngunit ito ay nagiging paurong o palala ng palala. Bakit mga minamahal? Dahil walang relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So sa ating buhay mga minamahal, tanungin natin ang ating mga sarili kung tayo ba ay may relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil dito sa ating binasa mga minamahal, na ang sabi na malibing itayo ng Panginoon ang bahay, walang kabuluhan, nagsisigawa ang nagtatayo. Amen. Ang isang tahanan, mga minamahal, ang isang bahay, mga minamahal, kung ang isang pamilya, mga minamahal, walang kapayapaan, 24 hours na may alitan sa loob ng bahay, ibig sabihin, wala silang relasyon, hindi sila naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. Na kung ating titignan mga minamahal, majority sa lahat ng tao mga minamahal, ang kanilang relasyon, ito ay hindi na hulmado ng salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na kung ating titignan mga minamahal, bakit maraming pamilya mga minamahal ang walang kapayapaan, maraming pamilya ang talagang nag-aaway-away mga minamahal. Dahil ang ating dakilang Diyos, ang kaaway ng ating dakilang Diyos, si Satan mga minamahal, nais niya, gusto niyang sirain ang isang pamilya upang magkawatak-watak at hindi makapaglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So yung relationship natin sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay napakahalaga. Maging sa ating mga kabataan, mga minamahal, kung ating titignan sa ating mga kabataan, talagang sila mga minamahal ay talagang masayang-masaya. Sila ay talagang excited. Masasabi na natin na sila ay excited na pumasok sa isang relationship, mga minamahal, na talagang nagmamadali, mga minamahal, na talagang nandyan, na talagang pinaglalaruan yung word na relationship. Ating nakita o ating naobserbahan mga minamahal, na talagang marami ng kabataan na talagang nandyan na sa talagang nag-aapura sa isang relasyon. At ito ang talagang realidad, ito ang totoo mga minamahal, na sa kanilang relasyon sa isa't isa mga minamahal, na talagang nandyan mga minamahal na talagang pinaglalaruan ang isang relasyon. Andyan na nasasabi nila na ikaw ang taya, may pupuntahan tayo, ayun, nagkapamilya mga minamahal. Maaring natatawa tayo, pero ito ang realidad mga minamahal. So ano mga minamahal ang solusyon mga minamahal para maayos ang isang relasyon mga minamahal? Saan ba nanggaling? Ito ang tanong mga minamahal. Yung relasyon, saan ba nanggaling yung word na relationship mga minamahal? Saan ba nag-ugat yung tinatawag na relasyon mga minamahal? Ating balikan, tayo ay atras sa Old Testament mga minamahal. Ang sabi sa aklat ng Genesis chapter 1 verse 26 hanggang 27 mga minamahal, na ang sabi dito, at sinabi ng Diyos, lalangin natin ang tao sa ating larawan ayon sa ating wangis, at magkaroon sila ng kapangyarihan sa mga isda sa dagat, at sa mga ibon sa himpapawid, at sa mga hayop, at sa buong lupa, at sa bawat umuusad na nagsisiusad sa ibabaw ng lupa.
at nilalang ng Diyos ang tao ayon sa kanyang sariling larawan, ayon sa larawan ng Diyos, siya nilalang. Nilalang niya sila na lalaki at babae. So ito yung unang-una mga minamahal, ito yung origin ng relationship mga minamahal. Na bagong magkaroon ng relationship ang tao mga minamahal, yung relationship muna mga minamahal ng manlilikha sa kanyang nilikha. Amen. Atin po bang natutumbok mga minamahal? Atin po bang nasusundan? Upang ating makita mga minamahal ang pinagmulan ng relasyon. So kung ating titignan mga minamahal, just to paraphrase yung verse na ito mga minamahal, na doon sa simula, napakaganda ng kanilang ugnayan, napakaganda ng kanilang relasyon ng Creator at ang kanyang creation. Nandyan na talagang provide ng ating dakilang Diyos ang lahat ng pangangailangan ng kanyang creation. Amen. So napakaganda mga minamahal. Bakit napakaganda ang kanilang relasyon mga minamahal? Dahil nandoon po yung tinatawag mga minamahal na God's divinity. Mayroong divine influence ng ating dakilang Diyos sa kanyang nilikha. Amen. Doon sa ating binasa lang sabi, let us make man in our image, likeness. So ang pinag-uusapan dito mga minamahal, ang kahalagahan, ang divinity ng Diyos. Amen. Dahil yung time na yon nung ang ating dakilang Diyos na talagang nilikha niya mga minamahal, andoon ang divine influence mga minamahal. Maganda, maayos, talaga nga nagkakausap sila ng Creator at ang kanyang creation. So, nakita ng ating dakilang Diyos na ang kanyang nilikha mga minamahal ay napakaganda. So, ang ginawa ng ating dakilang Diyos, ang ginawa ng ating Creator, siya muli ay lumikha ng isang creation na kalibol ng kanyang naunang creation. Ang unang creation, si Adan, at ang pangalawa, mga minamahal, na kanyang kalibol na nilikha ng ating dakilang Diyos ay si Eva, mga minamahal. So napakaganda ng kanilang relasyon, mga minamahal. So kung ating titignan mga minamahal, o babasahin sa aklat ng Epeso ng kapitulo 5 ng talatay 25, ang sabi dito mga minamahal, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa gaya naman ni Kristo na umibig sa iglesia at ibinigay ang kanyang sarili dahil sa kanya. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin po bang napansin mga minamahal dito sa verse na ating binasa? Ang pattern dito mga minamahal, nabanggit ang ating dakilang Diyos. Amen. So, ibig sabihin, ang relasyon at pundasyon ng mag-asawa ay laging kasama ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. So, ibig sabihin, mga minamahal, doon nag-umpisa yung origin ng marital relationship. Amen. Doon nag-umpisa ang marital relationship na napakaganda ang kanilang ugnayan, napakaganda ng kanilang relasyon ng Creator at ang kanyang creation. At kung tayo ay dadako sa chapter 3, mga minamahal, alam natin ang history, tinuwis ng kaaway yung salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Tinuwis niya ang salita ng ating dakilang Diyos at doon nagumpisa mga minamahal na sila, yung creation ng ating Creator, sila ay nagkasala, doon pumasok yung kasalanan. Amen. Dati maganda ang kanilang pagsasama mga minamahal. Bakit mga minamahal?
dahil may patnubay, may divine influence ng ating dakilang Diyos. Amen. May divine influence ng ating dakilang Diyos. At dahil nasira ang relasyon mga minamahal, alam natin na sila ay pinalayas doon sa paraiso mga minamahal. At doon din nagumpisa na nawala yung ugnayan, nawala yung divinity, nawala yung divine influence ng ating dakilang Diyos sa kanyang creation. Sin destroy the relationship of creation to the Creator. So ang kadalasang nasisira dito mga minamahal sa relasyon ay yung kasalanan mga minamahal. Yung dati na napakaganda, ito ay sinira ng kaaway. So abante tayo mga minamahal sa ating panahon mga minamahal. Ano ang kadalasang nasisira ngayon mga minamahal? Bakit sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, nasisira ang isang relasyon? Dahil nawala yung divinity, nawala yung divine influence ng ating dakilang Diyos. Kaya tayo may sakit, kaya tayo walang kapayapaan, kaya tayo walang gana, wala tayong kagalakan maglingkod sa ating dakilang Diyos dahil tayo, ikaw, tayong lahat ay nahiwalay dahil doon sa kasalanan. Amen. Bakit maraming pamilya ang nagkakawatak-watak, mga minamahal? Dahil nawala na yung divine influence ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa isang kasalanan, mga minamahal, ng isang tao, lahat tayo, mga minamahal, ay nadamay. So nakita natin dito, mga minamahal, yung tinatawag na unwanted fruit. Nawala yung ugnayan, naputol yung divine influence ng ating dakilang Diyos. Sin destroyed our relationship with God. Roma chapter 3 verse 23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang nakaabot sa kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating sabay-sabay na palagpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. So ang tanong, mga minamahal, ano ang gagawin? Paano natin ibabalik yung ugnayan? Paano natin maibabalik yung divine influence ng ating dakilang Diyos? John chapter 1 verse 12, mga minamahal. Ang sabi dito, mga minamahal, datapwat ang lahat ng sa Kanya ay nagsitanggap, ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa magatuwid bagay, ang mga nagsisisampalataya sa Kanyang pangalan. Lahat ng sumasampalataya sa ating dakilang Diyos ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. Nung ating tinanggap ang ating dakilang Diyos, lahat tayo ay mayroon ng espiritu ng ating dakilang Diyos. Yung divine influence, yung ugnayan na nawala, mga minamahal, ito ay na-restore na. Amen. Na-restore na natin yung ugnayan natin sa ating dakilang Diyos. Ang sabi dito, mga minamahal, sa aklat ng Ephesians chapter 6 verse 1, ang sabi dito, mga minamahal, children, obey your parents in the Lord, for this is the right. Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon sapagkat ito'y matuwid. Ito ang lagi sinasabi ng ating Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, na laging ipinapangaral ang salita ng ating dakilang Diyos, ipangaral ang kanyang salita, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, na laging ito ang sinasabi, mga minamahal?
upang ang iyong buhay, ang ating buhay mga minamahal, ay maibalik yung ating relasyon mga minamahal. Na lagi tayong sinasabihan, na lagi tayong dumalo mga minamahal, lagi tayong dumalo 3 times a week, maging sa Bible study mga minamahal, laging magbigay mga minamahal. Bakit mga minamahal? Kasi pag yan ay nagawa natin mga minamahal, andyan yung ating relasyon sa ating dakilang Diyos. At pag once na ikaw, ako, tayong lahat ay may relasyon sa ating dakilang Diyos, ano ang susunod na mga bagay, mga minamahal? Andyan yung provision ng ating dakilang Diyos, andyan yung pagpapala ng ating dakilang Diyos, andyan yung kagalingan, ang kapayapaan na ating makakamtan mga minamahal. Amen. Ano ang ebidensya na iyong naranasan, ating naranasan, ang provision ng ating dakilang Diyos na ibalik yung divine influence ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Di po ba noong time ng hayong mga minamahal, bagong anniversary, na talagang maraming humayo, talagang sila ay pinagpala mga minamahal, at talagang maraming tumanggap sa ebanghelyo ng kaligtasan, maraming pinagaling doon lamang sa paghayo, sila ay pinagaling sa kanilang karamdaman, maging ang bulag ay nakakita mga minamahal. Bakit mga minamahal? Dahil nandyan na ibalik yung divine influence, yung ugnayan sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Atin sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Purihin ang ating dakilang Diyos na dati tayo ay kaaway ng ating dakilang Diyos. Ngayon, ikaw, ako, tayo ay pinagkasundong mga minamahal. Kaya't sa ating buhay, wag na nating sayangin yung panahon mga minamahal, na talagang patuloy sa paglingkod sa ating dakilang Diyos. Ilagay natin sa ating puso, ilagay mo sa iyong puso na ang kapangyarihan, ang divine influence ng ating dakilang Diyos ay nandito lagi upang kahit saan ka pumunta, kahit saan ka pumaroon, ay nandyan ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Na sa ating buhay, mga minamahal, kahit wala tayong magaganda, wala tayong magagarang bahay, mga minamahal, ngunit mayroon tayong relasyon sa ating dakilang Diyos, mayroon ka ng kagalakan, masaya ka na naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Dahil nasa iyo ang divinity, divine influence ng ating dakilang Diyos. Of course, sa bawat isa sa atin, naiisip natin na tayo ay nagkakamali mga minamahal. Walang tinatawag na perfect relationship. Pero tandaan natin mga minamahal, mayroon tinatawag na biblical relationship. Yung tinatawag na biblical relationship na ikaw, ako, tayong lahat ay magpasubmit sa ating dakilang Diyos. Amen. At once na tayo nagpasubmit sa ating dakilang Diyos, andyan ang iyong napakagandang relasyon sa ating dakilang Diyos. At sa iyong buhay, sa ating buhay mga minamahal, huwag natin ubusin ang ating energy, ang ating lakas sa mga bagay, huwag nating ubusin sa ating mga physical needs. Amen. Bagos, ikaw, ako, tayong lahat ay mag-focus sa ating spiritual needs. Amen. Kung inyong matatandaan si Solomon, mga minamahal, ang kanyang pinariority, mga minamahal, ay ang spiritual needs. Amen. Ano yun, mga minamahal? Yung hiningi niya sa ating dakilang Diyos, ang hiningi po niya yung wisdom and knowledge. Dahil yon ang kanyang hiningi sa ating dakilang Diyos, yun ang kanyang priority, mga minamahal. Ano ang sumunod?
ipinagkaloob sa Kanya yung Kanyang physical needs. Amen. At sa ating buhay, mga minamahal, we have to prioritize our relationship to our loving God. Amen. Kung priority natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, lahat ng ating pangangailangan, lahat ng pangangailangan mo, physical needs, mga minamahal, yan ay ipagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Alam natin, Matthew chapter 6, verse 33, mga minamahal, ang sabi, mga minamahal, datapwat hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran. At lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Amen. Pag inuna natin ang ating spiritual needs, ang sabi, ang pangako ng ating dakilang Diyos ay pawang idaragdag na lamang ng ating dakilang Diyos. Kaya sa oras na ito, mga minamahal, kumusta? Kumusta ang ating relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Intact pa rin po ba ang ating relasyon sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus? Sabi sa ating teksto, mga minamahal, except the Lord build a house, they labor in vain that build it. Except the Lord keep the city, the watchman waketh but in vain. Kaya sa iyong buhay, sa ating buhay, kung nandyan ang iyong relasyon, intact pa rin ang ating relasyon sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ikaw, tayo ay talagang tunay na pinagpala. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating sabay-sabay na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo pong lahat ay tumayo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Sa buhay kay bigo, pag-asa'y naglalaho, kailangan mo siya. Kung ika'y nag-iisa, ang mundo'y iniwan ka, lumapit ka sa Kanya. At kung ikaw ay nalilito sa landas na tinatahak mo, at pagluhay tinatapo, paghihirap dinanas mo, sa iyong tanggapin, hindi Kanya bibiguin, tawagin mo siya. Si Jesus ang iyong kailangan, siya lang ang pag-asa, nag-iisang kasagutan. Si Jesus lamang, tanging magbibigay ng kapayapaan. Si Jesus ang iyong sandigan sa mundong itong puno ng kaguluhan. Si Jesus lamang ating Diyos,
kung ika'y may karamdaman, pagod ang isip at katawan, tawagin mo siya. Kung ika'y nangangamba, sa kinabukas ay nag-aalala, tawagin mo siya. At kung ikaw ay nalalamig, unang pag-ibig mo'y binagbalik, sa kaunting kasiyahan, alalahanin mong lahat ng kabutihan niya sa'yo. Niligtas ang katulad mo, o kay buti ng iyon. Si Jesus ang iyong kailangan, siya lang ang pag-asa at nag-iisang kasagutan. Si Jesus lamang laging magbibigay ng kapayapaan. Si Jesus ang iyong sandigan sa mundong itong puno ng kaguluhan. Si Jesus lamang ating Diyos, siya iyong kaibigan. Pang minamahal nating mga kababayan, maging sa mga minamahal na mga kapatid sa pananampalataya, huwag tayong mawala ng pag-asa. Si Jesus lamang ang nag-iisang kasagutan sa lahat ng ating mga pangailangan, mga problema sa buhay, karamdaman, mga pagsubok na pinagdaraanan. Hindi natin ito kaya, mga minamahal. Ilagak natin sa mahal na Panginoon ang lahat ng ating kabalisahan. Sa ating mga minamahal, mga kababayan. Hallelujah. Kung wala ang Kristo, wala ang Diyos sa ating mga buhay, ang ating buhay punong-puno ng disappointment. Kung tayo hindi aasa sa mahal na Panginoon, hindi tayo magtitiwala sa mahal na Panginoon, madidisappoint lamang tayo, mga minamahal. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una ay ang pananampalataya. Sumampalataya tayo sa ating dakilang Diyos, ang mahal na Panginoong Hesus, ang nag-iisang Diyos na nagkatawang tao, bumaba sa lupa, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw at ako maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Ikalawa, reglamento ng kaligtasan ay ang pagsisisi. Lahat tayo nagkasala sa mahal na Panginoon. Walang matuwid, walang nakaabot sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon, wala kahit isa. Ang ikatlo ay ang bautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ni Jesucristo. Tanging sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Jesucristo may kaligtasan upang mapatawad lahat ng ating mga kasalanan, malutas ating mga problema, gumaling ating mga karamdaman. Magpabautismo tayo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito yung buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang ikaapat ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Katulad po ng ating pong nakita kanina habang umaawit ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir sa gitna ng kanilang pagpupuri. Naramdaman nila ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba'y lumuluha sa kagalakan. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan din po ay yung mararanasan, mga minamahal, kapag tayo po ay naglingkod sa ating pong pinakamamahal na Jesus ng tapat.
hanggang sa muling pagbabalik ng ating dakilang Diyos. At bilang pagsuko sa ating po pinakamalaping Diyos, ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng inyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, lumalapit sa iyong banal na paanan. Nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah. O mahal na Panginoong Jesus, narito po ang mga kaluluwa na iyong pinalapit mismo sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa sa salita at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Sa pagkalatang dalangin, may namahal gina Pastor Will Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po'y manalangin, mga minamahal. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. O dakil mapagpala ng mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Penso Cristo. Sa urang dalangin po ng aming pong dearly beloved na Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda. Narito po kaming lahat ay dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa mga oras, di po namin nababantayan mga sarili. Kabagan mo po kami patawarin, hugas sa linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Pagpalain mo po ang bawat isa sa amin ng Malapinon. I-provide mo po ayon sa pangangailangan ng bawat isa sa amin, Malapinon. Kagalingan ng karamdaman. Hallelujah. Mga negosyo, trabaho, pagkakitaan. Hallelujah. Kagalakan, kapayapaan sa puso't isipan. Aming inaangkin sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa parte ng may karamdaman sa katawan. Isipin po natin ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almeda ang naglehan sa atin. Palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin na aming pong ginagal Pastor Willie Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, gallstone, liver cancer, hepatitis A, hepatitis B, kidney trouble, hallelujah, kidney failure, hallelujah, ulcer, cast out, demonyo ng kahirapan, palupaypay, panulamig, cast out in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po'y tatalon sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. 3 times. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Marlon De Vera para po sa ating mga announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder. Palakpakan po natin minsan lang pang ating malapay noon. Praise the Lord! Ang lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating malapay noon sa Ebanghelang Kaligtasan, mga minamahal na ating pong napakinggan na pag-aralan sa hapong ito. At patuloy tayo mga minamahal na inaaralan ng malapay noon at muling binusog ng kanyang salita, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito ang napakahalaga, mga minamahal, sa buhay ng mga mananampalataya, mga minamahal, na tayo ay regular na makakain ng salita na ating malapay noon. Amen. Patuloy natin pinabubot ng pinapatas na upuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamalapan ng Jesus, dobleng paggalang, pagbati ng isang magandang hapon sa ating beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeda, the end-time prophet, our loving God, at lagi po natin inaalala, mabal turong ng isang aral na ating po minamaganagal na assistant pastor, Lina C. Almeda. Sa po mga beloved children, sa ating minamahal na manggagawa sa takong ito, sa ating po minamahal elders, sa ating po nakasama, isang mapalang hapon po, at sa inyo rin po mga minamahal sa mga kapatiran, at syempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tuloy-tuloy po ang gawain ng malapay noon, mga minamahal, na isinasagawa po rito sa Mamarlao, Baybay, Along Palaming Road, ang
overnight prayer. Ito pong darating na Friday. Mag-start po tayo ng alas 9 ng gabi at matapos na po ng alas 6 ng umaga na po ng Sabado. At ang general service, mga minamahal, itong darating na linggo. At at the same time po, mga minamahal, Holy Supper po natin, mga minamahal, dahil nga kinakanta po natin ating pong Holy Supper, mga minamahal, every first Sunday of the month po, mga minamahal. Kaya ito pong darating, mga minamahal, na Sunday, mga minamahal, ating pong Holy Supper, mga minamahal. Amen. Mag-start po na alas 9 ng umaga, mga minamahal, at matatapos na tayo, mga minamahal, ng alas 4 po ng hapon. Amen. At ang ating pong midweek service, mga minamahal, every Wednesday, tulad kanina, mag-start po na alauna ng hapon, at matapos na po, nito rin mismo, mga minamahal, na alas 5 ng hapon po, mga minamahal. Ang balagawain ng mga Panginoon, 3 times a week po ito, mga minamahal, at kung paano tayong kumakain ng pagkaing pisikal, 3 beses sa isang araw, mahalaga mga minamahal, lalo na spiritual mga minamahal, upang tayo mga minamahal ay huwag laging malumo mga minamahal sa mga panahon ng kahirapan, ng pangangailangan, ng pagsubok, ng pag-uusig, mga minamahal, anuman ang mabalitaan natin, mga minamahal, nangyari sa ating mundong ginagalawan, mga minamahal, lindon man, trahedya, krimen man, mga minamahal, hindi manghihina ang ating kaluluwa, hindi malulumo ang ating puso, mga minamahal, bagkus mga minamahal ay mayroon tayong laging kalakasan nagmumula sa ating malapaynoon ang pananampalataya, pag-ibig, pag-asa malapaynoon, ang kapayapaan ng ating puso at isipan. Yan po ay napakahalaga mga minamahal sa buhay ng mananampalataya. Kaya dumalo tayo mga minamahal, 3 times a week mga minamahal, at plus na rin po yung Bible study mga minamahal na dinaraos sa Barangay Tubag every Tuesday po mga minamahal, nag-start po alas 2 ng hapon at matapos na po ng alas 5 ng hapon mga minamahal. Amen. Huwag natin kalimutan mga minamahal ang maghahayo mga minamahal, maraming mga kaluluwa pa ang nais maligtas sa mga Pinoon. Magpatuloy tayong i-share po mga minamahal ang kabutihan ng mga Pinoon dito sa gawain ng Jesus Mere Crusade. Buhay at totoo, makapangyarihan ang ating Diyos sa pinanglingkuran, nagpapagaling tumutugon ng ating mga dalangin. Mga minamahal, lagi natin yan i-share mga minamahal sa ating mga kababayan, sa ating mga labos upang si rin po ay magkaroon ng kalutasan sa kanilang problema mga minamahal, makasama natin maligtas sa mga Pinoon. Huwag natin kalimutan ang mag-follow up sa ating mga kapatiran mga minamahal sapagkat kinakailangan laan din ng time mga minamahal, i-follow up natin yung mga kapatiran natin dati-rati, kasama nating dumadalo, subalit ngayon ay bihira na lamang po mga minamahal, i-follow up po natin sila mga minamahal. Amen. At tuwang-tuwa ang ating Malapinoon, sama-sama tayong pagpalain ng Malapinoon, dagiting buhay sa kanyang pagbabalik. Amen. At huwag po natin kalimutan din mga minamahal, yung 5 piso, 10 piso, ihulog sa maliit na box po mula sa ating pong beloved sister information sa inyo pong likuran mga minamahal sa ating pong pag-uwi. Dahil yung nalilikom dyan mga minamahal, ipinangsusuporta po natin mga minamahal sa gawin ng Malapinoon, ini-air po sa television po mga minamahal, TV program mga minamahal. Amen. Kaya muli, inanyan ang bawat isa, huwag kayong manghinaw magkaloob ng 5 piso, 10 piso, o any amount mga minamahal na nais po ninyong ihulog sa box po mga minamahal para sa ating pong TV program po mga minamahal. Amen. At may lehans po mga minamahal after na ating pong closing prayer, lumapit lamang po kayo rito mga minamahal upang kayo po ay maipag-pray po na ating pong mga minamahal na pastoral workers, beloved elders po mga minamahal. At huwag niyo pong kalimutan mga minamahal, manalangin na po sa inyong kinauran bago po kayo lumapit dito mga minamahal. Amen. Pagpalain po tayo ng mahal na Panginoon mga minamahal at kung wala na po, amen. Tayo po mga minamahal, tumayong lahat mga minamahal, tayo po ay magpasalamat sa ating malapay.